ng one of the products, one of the lifestyle international. Huwag bumili po sa mga ibang mga nagbibinta po. Pili po yan. Murang-murang binta po. 150 lang, 189, 199. Hindi po yan totoong one of the juice. Ito po sa office po sa Quezon Ave, mga kalingap. Sa Pacific Building dyan, nandyan po yung office ng one of the. At siyempre po, para makamura po, mag-pamimber po kayo. Para kumita ang makikinabang at makatulong po sa ating mga kababayan. Ate, sasayaw po kayo. Yan na. Ayan na po ang ating pangalawang dancer. Sali na sa luglugan, programa ng kalingap upang tayo'y makatulong sa mga mahirap. Ang layunin ay abutin ang mga kapuspalat, mga apektado ng bagyo, lindol at sakuna. Sali na sa luglugan, kalingap, luglugan, na ang pangayan, musik lang magdamayan. Sali na sa luglugan, kalingap, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Mga karepa at unicap na nagsusumikap, ang lalaking abutin mga taong humihiling kasama sa paglilingkod. Bal Santos Matubang, Kalinga Prab, Ate Edna Vlogs, Red Loveno, 20 Boy Vlogs, Commander Chorba, Bobby TV 143, Kendred TV, Bea Olarte, Gab Becerra, Belia Ayop, Ingrata Diontis, at Marilyn Chang. Tara na, sali na! Luglugan, kanina, luglugan, na ang pangayan, musik lamang. Ito ate, 500 pesos sa kunting sayaw. Kanina, luglugan, Sa gusto pong magtanong po sa ating luglugan sa Kalingap. At gusto pong sumali po, pwede po. Para maka-discount po sa lahat ng produkto po ng one of the products, murang-mura po. Ang dapat ninyong gawin po ay bumili po ng package. Silver package po ay 3,988. natin sa ating kampo Gold package po ay 8,888. ng kabutihan. Platinum package po ay 14,988 mga kalingap ha. Lugan tayong lahat, Para makadiskwento po sa lahat ng produkto. lahat sa kanya. Merong one of the coffee, one of the choco. May mga sabon at toothpaste din po mga kalingap at may one of the juice. Huwag bumili sa mga piki. Barato nga, 150, 189, 199, piki naman. Diyan po sa office po, sa main office po dyan sa Quezon Ave mga kalingap. Sabi po ng National Bookstore dyan, Pacific Building po, may nakalagay dyan, one of the office. Yan po ang tunay at totoo. Mahirap ng malason. Pag piki po, nako, baka malason kayo, dapat po yung tunay, totoo po ang inyong bibilhin. Baratong-barato po yan, pag po ay membro na, 200 pesos po ang isang one of the juice. Pag hindi membro po ay 350 pesos. Nakatulong ka na, kumita ka pa. Ang layunin ay ang Ang gusto po ng mga kaibigan ha. palat. Dagdag kaalaman po, yung gustong magpa-member po ay pwede kaming pumunta sa inyong mga lugar. Magkandak po ng mga seminar po mga kalingap. Sa inyong mga lugar po dyan, sa sa bansang Pilipinas, pupunta kami para magkandak po ng mga seminars.
Mag-ipon po ng mga 20 to 50 katao po para aming puntahan dyan sa inyong mga lugar, ha? Luzon, Visayas at Mindanao po, mga kalingap, mga kaibigan. Mga karepa at unicap na Pupunta po ang Team Kalingap nagdalating para ituro sa inyo ang dapat ninyong gawin sa luglugan sa Kalingap with One Opti. kon. Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Red Noveno, 20 po. Ang sa tibakatlong sasayaw po, andyan na. Luglugan sa Kalingap. Yan po, si nanay. Sayaw na po, nay. Yuga na! Come on, come on! Dahil sa luglugan, programa ng Kalingap upang tayo'y makatulong sa mga mahirap. Ang layunin ay abutin ang mga kapuspalad, mga apektado ng bagyo, lindol at sakuna. Sa luglugan, Kalingap, luglugan, ang pangayan, musik lang magdamayan. Sa luglugan, Kalingap, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Mga karepa at unicap na nagsusumikap, handa laging abutin mga taong humihiling kasama sa paglilingkod. Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Red Noveno, 20 Boy Vlogs. Commander Chorba, Bobby TV 143, Kendred TV, Rhea Olarte, Gab Becerra, Delia Ayop, Ingrata Diotis, at Marilyn Chang. Tara na, salina! Luglugan, Kalingap, come on, come on! Na ang pangayan, musik lamang damayan. Salina sa luglugan, Kalingap, luglugan, sama-sama magkaisa, tulong sa ating kapwa. Tigilan na ang 500 pesos. Yan. lahat sana Okay, sa gusto pong sumali po sa luglugan sa Kalingap with One Opti, pwede pong mag-text sa ating text line 0929-1132469 0930-729-6607. Pwede po yan kahit sa ang kahit sa Bisaya at Mindanao. kabutihan, mabuti rin ang makakamtan. Tara na, salina sa luglugan. Meron pong mga seminar po dyan sa Quezon Avenue po sa main office. Sa kanyang Sa One Opti, mga kaibigan, no? Tuwing Biyernes ba ang seminar dyan sa Quezon Ave, sa main office po ng One Opti. Dyan po, punta kayo dyan, ha? At siyempre, pag pumunta, mag-text muna para maging downline po natin sila. dahil sa luglugan, Kasi po, ang sistema po ng One Opti po ay network. tayo'y Network ito, mga kaibigan, ha? mga Networking, yan. layunin ay abutin ang mga At may chance pong kumita. Merong 5 ways to earn. kapitol at sakuna. Pag po yung naka-invite sa One Opti, pwedeng kumita po ng 200 pesos. Pwedeng kumita ng 600 pesos. Pwede pong kumita ng 1,000 pesos sa Sa ating kapwa, direct referral. mga karepa at unicap. At mayroon siyang pairing bonus, mga kaibigan, na pairing bonus. Mga Pag silver package po ay 750 pesos. Santos Matubang, Pag gold package po ay 1,500 pesos. Boy, Pag platinum po ay 2,225 pesos. TV 143, Kendred, Kaya pwede kayong kumita po dito. Gab Becerra, At may chance pong yumaman.
Magmasipag kayo, ha? Dapat may pangarap, mga kaibigan. Mahirap pag walang pangarap sa kinabuhi. Hindi ka uunlad. Hindi ka aasinso pagka walang pangarap sa buhay. Gusto mong yumaman, i-work out yung negosyo po. Huwag naghihintay kung kailan mahulog yung mayabas. Dapat i-work out. Gawin po natin yung business po ng One Opti. Ay, sa ating pang-apat na sayaw, andyan po ang ating pang-apat na dancer po. At, nako, si ate. Sasayaw po ng luglugan sa kalingap. Sayaw na! Yuga na! Come on, come on! Sali na sa luglugan, programa ng kalingap upang tayo'y makatulong sa mga mahirap. Ang layunin ay abutin ang mga kapuspalat, mga apektado ng bagyo, lindol at sakuna. Sali na sa luglugan, kalingap, luglugan, na ang bangayan, musik lang magdamayan. Sali na sa luglugan, kalingap, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Mga karepa at unicap na nagsusumikap, handa laging abutin mga taong humihiling, kasama sa paglilingkod. Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Red Noveno, 20 Boy Vlogs, 500 pesos! Papi TV 143, Kendred TV, Rhea Olarte, Sumayaw na, naka-500 agad mga kalingap, ha? Belia, Ay, gusto maka 500 dyan, sayaw na kayo dito. Diotis, Tuwing araw po ng Sabado po, konting sayaw lang, may 500 pesos. Kalingap, come on, come on. Yun na ang bangayan, musik lang magdamayan. Sali na sa luglugan, kalingap, Ay, sa ating panglimang sayaw, sama sa ating luglugan sa kalingap. Konting kimbut lang, nako si ate, masayaw ring luglugan sa kalingap, sayaw na! Yuga na! Come on, come on! Sali na sa luglugan, programa ng kalingap upang tayo'y makatulong sa mga mahirap. Ang layunin ay abutin ang mga kapuspalat, mga apektado ng bagyo, lindol at sakuna. Sali na sa luglugan, kalingap, luglugan, na ang bangayan, musik lang magdamayan. Sali na sa luglugan, kalingap, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Mga karepa at unicap na nagsusumikap, handa laging abutin mga taong humihiling, kasama sa paglilingkod. Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Red Noveno, 20 Boy Vlogs, Kumalerture ba? Salamat ate, 500 pesos! TV, Yan po mga kaibigan, konting kimot-kimot lang at sasayaw, 500 pesos! Ay, yung gusto pong makinig ng mga seminar, dyan po sa may diversion po, may office tayo dyan. sali na sa May office po ang luglugan sa Kalingap, One Opti. kalingap, Dyan lang po sa may Kamambugan. mahirap. Ang layunin ay abutin ang mga kapuspalat,
kapuspalad, mga apektado ng bagyo, lindol at sakuna. Araw-araw po mayroong seminar dyan. Salilasalo, Mga kalingap, araw-araw may seminar dyan sa may diversion po. musik, At siyempre po, buong Pilipinas, iikot ang Team Kalingap para sa One Opti. lugan, sama-sama, Ang One Opti po ay mahigit pong 3 taon. kapwa. Kahit po may pandemya po, ang One Opti po hindi natitinag. Suligang, handal, Kahit po pandemya, taong humihiling. ang One Opti po, One Opti Lifestyle International po hindi natitinag po kahit pandemya. Ate Edna Vlogs, 3 taon na po ang One Opti. At ang Team Kalingap po ay sumali sa One Opti. 143, Grabe po mga Kalingap. Kasi ating pong huling sasayaw. Ganyan pa po yung ating mananayaw. Belia, Ayan si Nanay. Isang kimbot na sa One Opti sa luglugan sa Kalingap Dance. sanila sa luglugan, programa ng kalingap upang tayo'y makatulong sa mga mahirap. Ang layunin ay abutin ang mga kapuspalad, mga apektado ng bagyo, lindol at sakuna. Sanila sa luglugan, kalingap, luglugan, na ang pangayan, musik lang magdamayan. Sanila sa luglugan, kalingap, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Mga karepa at unicap na nagsusumikap, handa laging abutin mga taong humihiling, kasama sa paglilingkod, Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Red Noveno, 20 Boy Vlogs, Commander Chorba, Bobby TV 143, Kendred TV, Bea Olande, Gab Becerra, Belia Ayop, Ingrata Diotis, at Marilyn Chang. Tara na, sali na! Luglugan, kalingap, luglugan, come na ang bangayan, musik lang magdamayan. Sali na sa luglugan, kalingap, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Tigilan na ang away, 500 pesos. Yan po. sana magmahal. Bano at Lorraine, makisa na sa luglugan. Pagtulong natin sa ating kapwa, tayo rin ang makikinabang. Pag nagtanim ng kabutihan, mabuti rin ang makakamtan. Tara na, sali na sa luglugan, tayong lahat mabibiyayaan. Salamat sa Diyos sa lahat-lahat, sa kanyang tugon sa pangangailangan. Sa luglugan, halina, come on, come on, na ang bangayan, kung sila magdamayan. Sa luglugan, halina, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Sa luglugan, halina, oh yeah, na ang bangayan, kung sila magdamayan. Sa luglugan, halina, luglugan, sama-sama magkaisa, tumulong sa ating kapwa. Come on, come on. Sa luglugan, halina, luglugan, ika'y matatanggap at sa'y Ang gusto pong sumali po mga kaibigan sa One Opti, pwede kayong mag-text po mga kaibigan sa ating text line 0929-1132469 0930-729-6707. At pupunta kami po sa inyong mga lugar. Kung gusto nyo pong magkandak po ng mga seminars sa luglugan. at
itakbo dyan ang 1 Opti po sa inyong mga probinsya. Pupunta kami dyan. Ito po sa diet, mga kalingap, mga kaibigan, dyan po sa may diversion po sa may Kamambugan. Malapit dyan po sa Izon building. Meron dyan seminar po araw-araw, ha? Yung mga taga-diet po na gustong sumali po sa ating pong luglugan sa Kalingap sa 1 Opti Lifestyle Company po. International po ito, mga Kalingap. 3 taon na po ang 1 Opti. Ang main office po dyan po sa Quezon Ave. Malapit po dyan sa National Bookstore po, mga kaibigan. Malapit po sa ABS-CBN. Sa Pacific Building po, nandiyan po ang 1 Opti. Para sure po na ang product po ay hindi peke at totoo, dyan po bumili po ng mga products, ha? Pero mga kaibigan, dapat po magpamimber muna kayo para may discount kayo sa lahat ng produkto. Meron dyang toothpaste. Ito po, mga kaibigan, hawak ko ni Kuya Val yung toothpaste, oh. Maganda po yan, ha? Mga organic at herbal po. May mga seminars na ginagawa po ang 1 Opti. Pwede kayong umattend at para kayo matuto po sa mga dapat ninyong gawin. Paano ang negosyo po, paano itakbo ang negosyo. Marami na member po ang 1 Opti, mga kalingap. Sa panahon ngayon, mga kaibigan, marami nang nagpa-member po sa 1 Opti. Baka nasa 100,000 na ata yan. Di ko nagkakamali kung baka 100,000 na po yan. Dami po ng mga pupunta po ng Quezon City po. Pagtulong natin sa ating kap. So kami po ay nakipag-connect. Nag-network po sa 1 Opti. Mabuti rin. Pwede kayong sumali po sa aming luglugan sa Kalinga po para may chance na kumita. Lahat. Yung mga walang ginagawa po dyan at gusto pong sumali po sa aming 1 Opti luglugan sa Kalinga, pwede po yan, ha? May mga seminars po ang aming ginagawa, mga kaibigan, iba't ibang lugar po. Pupunta po ang Team Kalinga para magkandak po ng mga seminars, training po sa inyong lahat dyan. Kahit sa Mindanao, sa Bisaya po, may dala tayong produkto. At yung po gusto umorder po ng pili nuts, pili candy po, mayroon din po tayo. Opo, yung gusto rin po bumili po ng pili nuts, pwede kayong umorder at pag kami po ipupunta sa inyong lugar po, ay siyempre, dadalhin po namin mga order po ninyo. Come on. At mayroon tayong chinilas din po sa Kalinga, pwede kayong umorder, bumili po ng mga chinilas dito. At ito po, mga kaibigan, mayroon tayong pili nuts, gawang Bicol. Pili nuts, gawang Bicol. At siyempre po ang 1 Opti para dagdag tulong po sa ating programa. Baka makitang ganyan, mga kaibigan, kumikita yung ating mga Unicap member po diyan. Kasali lahat. Magpakasipag. Kung gustong kumita, magpakasipag po. Dapat po paniwalaan natin na ito pong product po ay nagpapagaling sa ating nagpapalakas ng ating katawan dahil po sa mga organikong product laman ito. Mga ingredients po na tulad ng wheatgrass, mangosteen, spirulina at iba pa. Ang daming ingredients ng 1 Opti, no? Yung kanilang Opti juice, saka Opti coffee at ano pa? Choco, no? Daming ingredients po, mga kalingap. Pwede kayong pumunta po doon sa dyan po, mga kaibigan. Dyan sa office po, sa main office po dyan sa Quezon Avenue po, pwede kayong pumunta dyan. Pero nawa po kayo po yung mag-connect po sa amin para makatulong kayo sa ating programang paglingap, ha? Santos Matubang. Dagdag kita po ito, mga kalingap, itong 1 Opti. Red Lobelo. Ayan nyo po at tayo po ay patuloy pong magbahagi po ng ating kaalaman tungkol po sa 1 Opti. May mga seminar po dyan sa office, araw-araw ba o tuwing Biyernes. Laging puno ang tao dyan, mga kalingap.
Naging puno dyan sa Quezon Avenue. Gatas Dios. So sana po mga kaibigan, yung gusto pong sumali sa amin na makipag-connect. Kasi marami rin po mga networker, ang mga one of po kumalat na sa iba't ibang panig ng ating bansa. Sana po sa amin kayo makipag-connect para makatulong kayo sa ating programang paglingap. Punta kami sa Samar para isulong ang luglugan at pagtulong po sa ating mga kababayan. Lahat sana magmahal. Iba't ibang lugar po ang pupuntahan ng Team Kalingap para makatabang po sa ating mga kababayan. Sa lugar. Pagtulong natin sa ating kapwa, tayo rin ang makikinabang. Ay, shout out po sa Team Koos, kay July Paunil, kay Tanta Ayos, kay Jimmy Spelita, Tayong lahat Prod Igorot, Javier De Leon, sa lahat kay Alaskang Vlogger, at Jubilito Official, kay Jubilito po mga kaibigan, kay RB Max Vlog, Casey Magado, Fiona Marilyn, Virgo A30 Vlog, Connie Highness, and kay Annalyn Sudol Vlog, Annalyn Sudol Vlog. Shout out sa inyong lahat. Oh yeah! Ang bayan, sige lang magdamayan. Sa Team Ruel Lipat, shout out po kay Zamilin TV, OFW Masman and Junior 16 TV, Ate Bing Kyle's Life, Percy Official Channel and Empress Love Official, Catherine Official and Marjorie Campano, and Ruel Lipat. At tayo'y magdamayan, sama-sama magkaisa. At kay Kantadang Igat, shout out din po. Nervil Vlogs, Joseph A.G., Kalingap Bang, Christie's Life OFW, Yuga na! Orly Tasi TV and Real Talk Arce, Derek Dualsa, Sanila sa Embong Handyman, Aljumel TV, Igruta Joy, Don Yano, tayo'y makatulong. Gina Guillermo, Dang Mundo Vlog, Pinay Bahrain, Ay ang Station, yan, Nandeli Liza TV, mga Pony, Sweetman TV, and Troy Mi Reyes. Shout out po sa lahat. lugar. Good afternoon po mga kalingap. Pagayan, Ating mga viewers sa ating programa ngayon. Luglugan sa Kalingap. Hello kay Melody Los Santos. sa ating kapwa. Mga karepa at unikap na nagsusumikap, handa laging abutin mga taong humihiling kasama sa paglilingkod. Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Ella Vlogs, Red Noveno, 20 Boy Vlogs. Lecture ba? Ay, iba't ibang lugar po kami pupuntahan sa One Opti TV. Iba't ibang probinsya po ang ating pupuntahan para mag-conduct po ng mga seminars. Mag-ipon po kayo ng mga 20 to 50 katao po. Kahit dyan po sa Jollibee or sa McDonald's, kung saan mang lugar dyan na pwede natin mag-ipon-ipon para kumita dito. Ang pangayan, musik lang magdamayan. Salisan, malinap, lugan. Sama-sama magkaisa, sa ating kapwa. Tigilan na ang awayan. Oh yeah! Lahat At magdala po ng mga produkto po ng One Opti. ang mga apektado. Toto paano gawin ang negosyong One Opti. Salisan, lugan. Grabing yan, serbisyo mga kaibigan. Grabing serbisyo po yan. Ayan, Yung ayaw sumali, sige lang, okay lang. Walang problema yan. Basta kami po ay gustong kumita para makatulong po sa ating mga kababayan. na nagsus
Ikaw, handa laging abutin mga taong humihiling kasama sa paglilingkod. Bal Santos Matubang. Ay, magpaalam na ako mga kaibigan. Salamat sa pagtutok sa ating programa. Kalingap Dance. Tuwing araw po ng Sabado, ang luglugan sa Kalingap. Maraming salamat po sa inyong pagantabay. Bye-bye. God bless. Tumutulong sa kapwa, taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap. Sa pagkalinga sa tuwa, si Lola Damian ay napapainda. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Para sa pamilya, dapat crispy-licious, juicy-licious, best-tasting Jollibee Chicken Joy. Always take Pharmaton Immunity with Immunodefense para patuloy ang power kontra sakit. This week, we're looking at the basics on the group you might say are the original rescue bots. The Autobot Emergency Response Team, the Protectobots. The original Protectobot toys were a team of 5 emergency vehicles that were designed for the Japanese toy line, Diaclone. But Diaclone was cancelled before they could be released, and instead they were imported by Hasbro to become part of the Transformers toy line in 1986. The team consisted of overly cautious medic First Aid, an ambulance whose great compassion compelled him to fix even ordinary broken machines, police car Streetwise, a dogged interceptor with a talent for observation and understanding, pacifist scout Groove, a police motorcycle who preferred living an easygoing life on the open road, rescue helicopter Blades, whose role as team air support kept him from indulging his love of dirty, violent hand-to-hand brawling, and their leader, charismatic, action-loving fire engine Hotspot, who could also transform into a repair bay. The team combined to form the giant robot Defensor, who could project a protective force field and who placed his mission to defend human life above all else. Hotspot became Defensor's torso, and the other members became his limbs, each able to become either an arm or a leg, all totally interchangeable, able even to be mixed and matched with the other combiner teams designed the same way, including their Decepticon rivals, the Combaticons. The Protectobots were added to the cast of the Transformers cartoon at the very end of its second season. Unfortunately, Hasbro were late delivering the information on the team to the show's staff, which left no time to write an episode giving them an origin. Instead, they had to be quickly incorporated into the stories of 2 existing episodes, and so appeared with no explanation for where they had come from. 30 years later, the Transformers Collectors Club
would retroactively provide an origin for them, identifying them as survivors of a dead Cybertronian colony on the planet Archon, who had been found and brought to Earth by the Autobots. In their introductory episodes, the team were shown operating out of their own headquarters in Central City, from which they rolled out to respond to emergencies. This idea was dropped for the team's appearances in the third season, which included the spotlight episode, The Ultimate Weapon, though it did seem like the story mixed up the characters, as it depicted First Aid as the team's pacifist instead of Groove. In this episode, First Aid quit the Protectobots after coming to believe that his pacifism was making him an ineffective member of the group, but he was convinced to return by Hotspot, who helped him see how valued and important his unique skills were to the team. The continued availability of the Protectobots toys in 1987 ensured they appeared right up to the show's final episode. And they and the other combiners also enjoyed a major marketing push in Japan, where they starred in several pieces of original spin-off media, including the direct-to-video special Scramble City and the sequel series The Headmasters. In the Marvel comic book, the Protectobots were built on Earth, with supplementary stories published in the United Kingdom's version of the series explaining that their construction had been inspired by a vision of the future from the Autobot Matrix. The team debuted to battle the Combaticons in a video game world, and they would clash with them again while on a mission to apprehend Autobot deserter Blaster, though Hotspot ultimately decided to let Blaster go after learning that the reason he deserted his duty was to protect humans. UK exclusive stories saw Blades enjoy a solo adventure with counter-terrorist team Action Force, while Streetwise tussled with Starscream in a memorable Christmas tale. But after the Protectobots toys were discontinued in 1988, the team was quietly phased out of the comic. The toys were re-released in Europe and Australasia in 1991, but this didn't lead to them returning for any new stories. It was planned to re-release the toys again with new color schemes as part of 1993's Generation 2 toy line, but this release was cancelled. However, the team did still make a few appearances in the Autobot Matrix. The team debuted to battle the Combaticons in a video game world, and they would clash with them again while on a mission to apprehend Autobot deserter Blaster, though Hotspot ultimately decided to let Blaster go after learning that the reason he deserted his duty was to protect humans. UK exclusive stories saw Blades enjoy a solo adventure with counter-terrorist team Action Force, while Streetwise tussled with Starscream in a memorable Christmas tale. But after the Protectobots toys were discontinued in 1988, the team was quietly phased out of the comic. The toys were re-released in Europe and Australasia in 1991, but this didn't lead to them returning for any new stories. It was planned to re-release the toys again with new color schemes as part of 1993's Generation 2 toy line, but this release was cancelled. However, the team did still make a few appearances in Marvel's Generation 2 comic, with Hotspot notably giving up his life to stop terrorist organization Cobra from getting a hold of Cybertronian technology. Of the original Scramble City-style combiner teams, the Protectobots have always kind of been the other guys. Never quite as famous, popular, or as widely featured in new Transformers series in the 21st century as the others. Still, the idea of a team of Autobot emergency vehicles has been revisited from time to time, with other incarnations of the Protectobots over the years having included a Micromaster version of the team released in the Transformers Universe toy line in 2004, which replaced Blades with classic emergency-themed Autobots Prowl and Red Alert, and a team of drones from 2010's Power Core Combiners toy line, which were controlled by and combined with the Autobot Stakeout.
As for the original Protectobots, for a long time, the only major role they had in any new media was in Dreamwave Productions' 2003 comic book miniseries, War Within the Dark Ages, in which they were caught up in the evil schemes of the Fallen, and took on Decepticon combiner Devastator. However, at times, individual members have taken the spotlight apart from the team. For instance, First Aid enjoyed a prominent supporting role in the IDW Publishing comic book More Than Meets the Eye as deputy medical officer aboard the starship Lost Light, while Blades returned to television as a main cast member in 2011's Rescue Bots cartoon. Though this version of the character couldn't have been more different from the rough, tough original, being a timid Autobot who hated heights and flying. All 5 members of the team would receive various new toys over the years, though they were all retools and recolors of other characters that didn't combine, and sometimes they had to go by different names, due to Hasbro losing the trademarks on the originals, with Hotspot being renamed Hot Zone for a couple of years, and Streetwise being redubbed Street Star and Street Smart on different occasions. Over time, the team's ranks have also been added to, starting with a 2012 series of model kits by Japanese manufacturer Kabaya, which added 2 new members to the group. Heatrock, a drill tank who became a chest plate for Defensor, and Skyfeather, a VTOL jet who became the combiner's shield. Alternatively, Heatrock and Skyfeather could merge into a torso and take Hotspot's place in the combination, forming a new robot named Gaia Guardian. Another new Protectobot joined the team in 2015's Combiner Wars toy line, which at last saw the release of a full set of brand new toys of the group able to combine in the classic interchangeable style. For this series, Groove was reworked to become a chest plate for Defensor, and his place as a limb was taken by new member Rook, an armored SWAT vehicle characterized as a strategist and a recent military academy graduate who hadn't expected to wind up as part of a rescue team. A limb version of Groove would later be released for fans wanting to build a more classic Defensor. And in 2016, the Combiner Wars team was further expanded with another new figure exclusive to official convention BotCon, paramedic vehicle Medics, a dry-humored battlefield medic. The release of the Combiner Wars toys was promoted with a crossover storyline in IDW's comics, which brought the Protectobots together as a team for the first time in the company's stories. Hotspot, Groove, Blades, and Streetwise were assigned as security to accompany First Aid when he took a patient from the Lost Light back to Cybertron for treatment. They arrived on their homeworld in the middle of a rampage by Devastator and found themselves dragged into the fight when Starscream hastily used the mystical enigma of combination to fuse the 5 confused bots, plus nearby civilian Rook, into Defensor, who helped end Devastator's threat. The team later returned to the Lost Light and discovered that the mutinous escapologist Getaway had seized command of the ship in their absence. Their attempt to take Getaway down was a disaster, ending with Rook dead and all the others except First Aid, who escaped, incapacitated by Getaway's hired muscle, Star Saber. Despite being some of the biggest stories to feature the team, the Protectobots IDW adventures were a confusing affair muddled by art and continuity errors, which introduced and then dispatched the team almost as abruptly and haphazardly as the original cartoon had. As such, even after 35 years, it still feels like the Protectobots haven't achieved their full potential. But while they're waiting for their next chance, we can still count on them to mend and defend, man and machine alike. And those are the basics on the Protectobots. Tell me about your favorite member, toy, or story in the comments. Like and subscribe for more Transformers history and lore, and remember to click the bell to be notified about new episodes, or get early access to them by supporting the show on Patreon. Get ShopeePay piso deals na siguradong sulit for groceries, gas at food mula sa Q
Wala tayong Magalawang isip, no, na mag-reach out sa amin, no, lalong-lalo na kung may mga vloggers din dyan sa area ninyo, i-reach out dyan po para matulungan. Isa po kayo dyan, isa. walang mic. Ayan, good vibes lang po. Mayong gabi eh. Bakit? Ay. Paano ba? Paano ba hindi ilabas yung dila? Oy, shoutout po sa ating 147. Maraming po salamat sa inyo. Pagbisita. Ayan. Okay lang po, ano? Ako'y nangangawit din sa iyo, Sir Joey. Ang ganda rin din. Tiklo, puntahan mo si Bebang Alex sa Nguso. Bagay kayong magkakasama. Sigurado marami pang matutuwa sa mga kalokohan ninyo. Trio Kuila plus Tiklo. Sabi niya, Feli Gabe. Oh, no comment about that. Shoutout po, no, sa lahat.